So, good morning mga boss. Yung vlog natin ngayon is kukunin natin yung pina-upgrade nating computer ko dun sa may pushing station. Kukunin natin dun sa kasama natin. At check natin kung okay yung kakalabasan niya, guys. Pina-upgrade ko yung computer natin, guys, para mas okay at mas smooth yung editing natin, guys. And syempre pinaayos ko na rin ng husto. Parang ano nang dating, Alienware na yung ano niya, Alienware na yung case niya. So check natin ngayon, guys, dun sa kasama natin sa may pushing station. So pupuntahan ko ngayon para i-check, then pag okay na dadala natin dito sa ano, guys, para i-review natin kung okay, guys. So yan, stay tuned lang, pupunta na natin siya, guys. Guys, nandito na tayo sa pushing station at may-meet na natin si Kuya. Check natin yung sa PC. Yan. So yan, guys, nakuha na natin. Uwi na tayo. Laki pala, guys. Bigat. Didn't get a chance to say it loud. Your secrets kept you pushing down. So yan, guys, uwi na rin tayo at di ko ina-expect na ganito pala kalaki yung box niya, guys. Yan ah. Laki pala, guys. So, unboxing time. Good. So, shoutout nga pala kay Boss Arman. Siya yung nag-set up, siya yung nag-upgrade ng PC ko, guys. So, kung gusto niyo magpa-set up or bumili ng mga set ng PC for gaming, for editing, or for decoration lang, guys, message niyo lang siya. Ilalagay ko na sa description below yung kanyang Facebook. So, Pinoy siya, guys. So, kung gusto niyo magpa-upgrade, message niyo lang siya, guys. Or message niyo ako. Sisend ko yung kanyang Facebook account, guys, sa inyo. So, oh! Ang laki! Hindi ko na-expect, guys, na ganito kalaki to. So, unboxing natin. Oh my God, guys. Laki. Ayan. So, ang pangalan nga pala na ito, guys, is Sigmatech Seus. So, ayan siya, guys. Excited akong buksan nyo. Ayan, guys. Kaya pa ipapakita sa inyo. Mas excited na akong mag-edit ng mga videos. And syempre, excited na rin para dito, guys. So, yan. Oh! Yan. Tataas ko lang kasi tayo na akong bigat, guys. Hindi yata kaya. Ayan. Ayan. Naka-case pa siya, guys, oh. Tataas ko lang ito, guys. Para makita niyo yung mismong view niya. Ayan. Ayan. Ito yung ating Sigmatech Seus. It's like a dance, the way that you shake your head in full denial of the truth. Guys. Didn't get a chance Ayan, guys. to say it loud.
tinetest natin ngayon dun sa aking Secrets kept you PC pushing guys. down, disavow. So ayan guys, ganyan pa lang yung setup ko. So aayusin ko pa, kakabit ko pa muna yung mga ano niya guys. Then papakita ko sa inyo kung ano siya, kung gaano kaganda. So ayan. So Alienware, Sigmatic Zeus. So ayan dyan, may ano siya, RGB LED lights. At tatlo dito, then may dalawa dun. So yun guys. So ba't ako nag-upgrade ng aking PC guys? Kasi gusto ko kasing pagsabay ng After Effects and yung Adobe Premiere guys. Gusto na pagsabayin yung dalawa, and hindi kinaya nung PC ko kasi ano lang siya, 8GB RAM lang, then mababa yun sa Nvidia. So, ang ginawa ko, nag-upgrade ako ng video card, then ng RAM, tapos nagdagdag din ako ng SSD, dun sa SSD niya, then yun sa halos 2TB yata yung dalawang nandito na guys. So yun, set up ko lang muna guys, then papakita ko sa inyo yung kakalabasan niya. So hopefully magustuhan nyo guys. So set up ko na muna guys. You're gonna be back for more. This is far from the end. You're gonna be back for more. This is far from the end. You're gonna be back for more. You're gonna be back for more. It's like a dance, the way that you shake your head in full denial of the truth. Didn't get a chance to say it loud. Your secrets kept you pushing down. At dyan na nagtatapos ang ating vlog para sa aking update ng PC guys. So sana nagustuhan nyo, and don't forget to subscribe, like, and share this video guys para lagi kayong ma-update sa aking mga vlogs guys. So yan. So thank you sa support nyo, and may mga darating pa tayong travel guys. So okay na yung pag-i-edit natin. Tuloy-tuloy nyo lang ang supportahan guys. Maraming salamat, and God bless you all. Bye-bye! Silence, dear old friend, come to push you to the bitter end. And it's a repeat, echo loop. Wanna cut it out, the tide is turning back at you. When he was knocking on your door, nobody got in. Now when you're screaming for a hand, nobody's listening.